Problema ngayon ng ilang binahang residente sa Calasiao, Pangasinan ang kawalan ng mapagkukuhanan ng malinis na tubig. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, pahirap sa ilang residente ang kakulangan ng mapagkukuhanan ng malinis na tubig dahil sa ilang araw na pagbaha sa bayan ng Calasiao. Ilang araw ng lubog sa bahang ilang barangay sa Calasiao, Pangasinan. Dahil sa lalim ng baha, binaharin ang mga poso o deep well na pinagkukuhanan ng tubig ng mga residente. Kaya pahirapan ang mga residente sa paghahanap ng malinis na tubig. Nung tumaas na po ang baha, nakikipag-igib kami doon sa may parting mataas na yung mga bata kasi pampaligo nila yung mga pumapasok. Pero yung iniinom namin habang lubog pa kami sa baha, ma'am, bumibili na lang kami ng mineral water, ma'am. Lalo siyempre mga bata, umiiwas din kami sa sakit, ma'am. Dahil humupa na ang baha sa ibang lugar, nakapaglaban na ang ilang residente. Nahandali ko yung labahan ko kasi umupo na yung baha. Ilang araw na hindi nakapaglaba. Bali, abot ng 2 linggo. Ayon sa MHO, patuloy ang kanilang pamamahagi ng hypochlorite solution sa mga residente upang maging ready for consumption ang mga tubig na galing sa poso o deep well. Maaari ring pakuluan ng tubig bago inumin upang makaiwas sa anumang bakterya. Yung hyposol ang tawag namin, yung hypochlorite solution, para i-mix sa deep well water, mga tubig na nanggagaling sa deep well. Usually minimix yun sa 20 liters. Mag-a-add ka ng hyposol or yung hypochlorite solution. CJ, ayon naman sa MDRRMO, bumaba na ng 5.6 feet below normal ang level ng tubig sa Marusay River. Patuloy naman ang kanilang monitoring sa 8 barangay na apektado pa rin ng baha. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.